Hello YouTube! Ngayon ay ating pag-aaralan kung paano mag-print ng back-to-back ng mga documents kagaya ng nakikita nyo ngayon sa video. Magandang matutunan ito para tipid sa papel. Ang printer natin gagamitin ay ang Epson L120. Kung gusto mo ng ganitong mga video, please subscribe now and click the bell icon. Kung matututunan mo na mag-print ng back-to-back, may extend ng 100% ang printing capacity ng mga bond papers mo. Ito ay dahil mapiprintan ang magkabilang mukha ng bond paper. Kaya panoorin niyo ang video ito hanggang sa huli upang matutunan ito. Huwag mag-skip upang matutunan ng mabuti. Bago niyo subukan ito, siguraduhin ninyong naka-install ng mabuti ang driver ng inyong Epson L120 upang masubaybayan ninyo ang printer sa pagpiprint. Pag natapos na, congratulations! Nakaprint ka na ng back-to-back. Now, ang gagawin mo na lang ay repeat. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, muli po ay inanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aking channel upang kayo ay ma-notify kung mayroon akong bagong upload na videos na kagaya nito na makakatulong sa ating mga guro at mga magulang mag-aaral upang magamit natin ang computer na maayos sa ating pag-aaral at pagtuturo. Check the mic and make sure it sound right, boys.